Welcome mga boss. Ito naman tayo. Nagawa na naman tayo ng na sumabog ng airbag. Ayan o. I-repair na natin ito. Babalik natin sa dati. Kaya tignan nyo kung paano natin gawin. Paano natin paklasin at tayo yung tapos pinaklas ko na rito lahat para makita nyo kung paano pinaklas ko na siya bali inaano ko na lang siya inaano ko na lang babalik lang natin.
tinatayin na natin. Ayan o. Bali, babalik na lang natin yung tayo dito. Na yung kulay puti, kagaya nito. Bali, tatayin na natin. Tapos ano na natin. Ilalagay natin dahil tapos na. Dahil yun lang naman ang gagawin natin itong sumabog na pag